morning, guys. Good morning, students. Welcome to my YouTube channel and welcome to my Facebook page. Right. And our topic for this day is all about the law of inertia. The law of inertia, actually, this is the first law of motion. And we have here a vocabulary. Number one, friction. When we say friction, this is a force that opposes motion between two objects that are touching. Example po ng friction ay yung car nag-travel doon sa road at biglang nag-brake. So nagkaroon ngayon ng kiskisan yung gulong at yung road. So yan po ang ibig sabihin ng friction. So between two objects, number one is yung gulong po. Yung number two is yung road. Yun po ang nagkaroon ng touching to each other, kaya po nagkaroon ng friction. And number two, we have inertia. Tendency of all objects to stay at rest or in motion. So when you say inertia, may kakayanan siya, ang mga bagay po, ang mga object may kakayanan na manatiling naka-steady or manatiling gumagalaw in a straight direction po. So, number three, we have mass. The amount of matter an object is made of. Yan po. When you say mass in Tagalog is timbang. Kaya kung minsan nakakamali tayo pag sinabing timbang, nasabi ng iba, weight. No, mali po yun. Pag sinabing timbang is mass because ito yung mga small particles of matter na nagsama-sama po para mabuo ang isang object. Siyempre, kapag nagsama-sama yung mga matter na yun, para mabuo ang isang object, nagkaroon siya ng timbang. Yung isang object. Yan po ang tinatawag na mass. And we have here the Newton's first law of motion, the law of inertia. The law of motion, the first law of motion explains that an object at rest remains at rest and an object in motion remains in motion at constant speed and in a straight line unless acted on by an unbalanced forces or unbalanced force. So, ang ibig sabihin, ang isang bagay or ang isang object ay mananatiling naka-steady o hindi gumagalaw at ang isang bagay ay mananatiling gumagalaw at a constant speed at in a straight line. Tandaan niyo po kapag gumagalaw ang isang bagay, in terms of law of inertia, kung gumagalaw ang isang bagay, kailangan po ang kanyang speed ay constant. Pag sinabing constant, hindi po nagbabago. Kung 80 kilometers per hour ang speed, hindi po siya nagbabago. At nandun siya sa straight line or straight road. Unless, maliban lang po, kung mayroong unbalanced force na nakaka-apekto doon sa bagay na hindi gumagalaw at doon sa bagay na gumagalaw. Ano po yung unbalanced forces? When we say unbalanced forces, ito yung mga force na hindi balance. Mayroong malakas, mayroong mahina na nakaka-apekto doon sa isang objects or isang object or isang bagay. Example of Newton's first law of motion. Number one, the car suddenly stops in yours and you strain against the seatbelts. Yan. So, di ba, kung kayo naka-experience na, nag-drive kayo ng car, syempre, mag-seatbelt kayo, kapag nag-brake kayo suddenly, di ba, ang tendency, yung katawan nyo, na yung likod nyo pala, na nakasandal doon sa upuan ng car, ay hindi po maglalapat kasi mag-move forward yung katawan nyo doon po sa harapan ng car. Pero, kasi may seatbelt, so, hindi po siya na kumokontra po yung seatbelt para hindi kayo pumauntog na sa windshield. So, yun po, nangangahulugan na mayroong unbalanced force na nakaapekto kaya gumalaw po yung katawan nyo forward doon sa loob ng sasakyan. Number two, we have car turns left and you appear to slide to the right. Yan. Di ba na naka-experience na kayo na sumakay ng bus, sumakay ng jeep or kung ano pa man o ng kotse. Kapag nag-turn left yung kotse, ang tendency yung katawan ng tao, yung katawan ng passenger na nasa loob ng kotse
ay nagto-turn sa right. Pero kapag in a straight line na siya, straight line na yung takbo ng sasakyan o kotse, babalik siya sa normal position yung katawan niyo, di ba? Kung nag-turn left or right naman siya, ang tendency, yung katawan niyo, magto-turn left naman. So, kumbaga, nagkaroon ng resistance. Hindi siya sumasabay doon sa gusto ng kotse na mag-turn left at mag-turn right. So, yan po yung tinatawag na unbalanced force. Yan po papasok yung first law of motion. Number three, we have the difficulty of pushing a car that won't start. Yan. Alam naman natin kapag nag-push tayo ng car na hindi umaandar, napakahirap po na i-push kasi papasok dito yung law of inertia na nagkaroon po ng resistance na naka-steady lang yung car kaya ayaw niyang gumalaw. Yan po. Pero kung marami kayong nagpo-push, maraming force ang tutulong-tulong para mag-move yung car. Yan po ang ibig sabihin ng law of inertia. And this is the picture of Newton's first law of motion. Napapansin niyo to, this is the car. Ibinangga doon sa pader. Pero actually ito yung test drive na ginawa ng isa sa mga manufacturer ng car na kung saan talagang bago nila ito ilabas sa market, kailangan mo nang i-test drive kung saan yung damage ng car kapag ibinunggo doon sa pader. So yan po. So nangangahulugan po, yung pader ay tinatawag na force na nakaapekto kung bakit nag-stop yung car. Dito naman, yung boy nagbike pero meron siyang rock doon sa road. Kaya po yung rocks ay kino-consider natin na unbalanced force or force na nakaapekto kaya nag-stop yung bike. Pero yung sakay ng bike, lumipad. Yan. Papunta doon sa direction ng bike. So yan po ang tinatawag na law of inertia. And it's another example of Newton's first law of motion. Ito po, yung dalawang lalaki nag-usap. Sabi ng isa, this little car has less inertia than the big truck. Nangangahulugan po, mas malaki daw yung inertia ng truck kumpara dito sa kotse. Or mas maliit yung inertia ng kotse kumpara doon sa big truck. When say malaki ang inertia, papasok doon yung mass. Kasi inertia is directly proportional to the mass. Pag malaki yung mass, mas malaki rin yung inertia or mas malaki rin yung resistance. Ito, ano ba to? Sumo wrestler. Isang malaki, isang maliit, isang bata, isang mama. So, alam naman natin kapag malaki, ang karamihan ng malaki ay mabigat. Di ba? Yan, yung maliit. Ito naman, yung bata. So, tingnan nyo, magkaiba sila. So, pag sa actual wrestling, siyempre, mas malakas yung malaki. Okay? And, so what does this means? Yan, ano bang ibig sabihin nun? So, this means that there is a natural tendency of object to keep on doing what they are doing. All objects resist changes in their state of motion. Yan. Ang mga bagay sa mundo, yung mga objects sa mundo po ay may natural tendency na magstay at rest or keep moving unless otherwise na may mga malakas na forces na nakakaapekto sa kanila para po mabago yung kanilang yung kanilang gusto. Like halimbawa, yung mga bagay na naka-steady, hindi yung gagalaw kung walang gumagalaw at walang forces na nakakaapekto sa bagay na yun. Okay, yung mga bagay na gumagalaw ay posibleng humina yung galaw because of or forces that affects on that moving objects. So objects keep on doing what they are doing. And this law is the same reason why you should always wear your seatbelts. Yan. Kapag may kotse na kayo, yung may mga kotse dyan, so kailangan
wear ng seatbelt. Kasi para sa protection nyo rin. Hindi nyo alam kasi kapag pagbiyahe nyo, pag biglang break or kinakailangan na mag-brake para hindi mauntog ang ulo nyo doon sa windshield para hindi kayo mabukulan. Ayan. Right? And the mass measures the inertia in our body. The more the inertia a body has, the more difficult it is to start moving. It will also be more difficult to stop the body if it is originally in motion. Yeah. Ang ibig sabihin, kapag malaking inertia ng isang object, mas mahirap daw na i-start yung bagay na naka-steady. So, and it is also difficult or mahirap din i-stop yung object na nagmo-move kung siya ay nasa original motion. Yan. Yan po ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin, mass is directly proportional to inertia. Pag malaki ang mass, malaki din ang inertia. In other words, malaki din ang resistance ng isang bagay. And inertia is proportional to mass. Big masses resist changing their motion more than smaller masses. Yan. Yung malaking masses daw, nagre-resist. Nagre-resist ng malaki tungkol doon sa compare doon sa smaller masses ng isang bagay. Okay? Ulitin ko, big masses resist changing their motion more than the smaller masses. And example of this, we have the train, di ba? Alam naman natin yung train made of metals. Di ba? Yung gulong niya is metal. So, the large train resists changing its motion. And we have another picture here, very little inertia. The small baby carriage has very small resistance to changing in motion. And we have here a problem. Sabi dito, a passenger sitting in the rear of a bus claims that he was injured when the driver slammed on the brakes, causing the suitcase at the front to come flying towards him. If you were the judge in this case, what disposition would you make and why? Yan. Ito yung problem. Ano masasabi nyo? Halimbawa, yung passenger daw na nakaupo doon sa likuran ng bus, nagreklamo at nag-claim daw na siya daw ay nasaktan at nasugatan nang yung driver ay biglang nag-brake doon sa bus. Nagresulta ng yung mga suitcase or yung mga baggage na nakalagay doon sa bus ay lumipad patungo sa kanya at siya ay nasaktan. Kung ikaw ay isa sa mga judge nito, ano ang disposition na gagawin mo at bakit? Yan. Naniniwala ba kayo sa reklamo ng passenger? Yes or no? I think no. Bakit? 'Di ba? Tandaan niyo yung passenger nakaupo doon sa likod ng bus. Kapag nag-brake yung driver, yung mga suitcase or yung mga baggage doon sa ibabaw, hindi naman mapupunta doon sa likod pag nag-brake, 'di ba? Posibleng mapunta doon sa gitna, mahulog doon sa gitna, o mahulog malapit doon sa sa driver, 'di ba? So ganun ang mangyayari. So papasok dito yung law of inertia, 'di ba? Law of inertia. Okay? And ito pa isang problem. Ariel is a good racer of both the car and the single motor. He is planning to join the national competition for each event. The problem is, both events have the same schedule. If you were Ariel, which competition would you choose? Justify your answer. Okay. In Tagalog, si Ariel daw ay isang magaling na racer sa car at sa single motorcycle. Nagpaplano siya na sumali sa national competition sa kada event ng car at ng single motorcycle. Ang problema ay itong both events na to, yung car racing at single motorcycle racing,
ay parehas ang schedule. Kung ikaw si Ariel, anong kompetisyon ang sasalihan mo? O justify your answer. O ano? Anong sasalihan nyo? Car racing or motorcycle racing? Alright, nasa sa inyo yan. Pero sa akin, ang sasalihan ko ay car racing. Why? Kasi sa car racing, hindi masyadong delikado. Bakit? Kasi sa car racing, maliban sa may seatbelt na yung car, yung yung tao mismo na gumagamit ng car kailangan mag mag ano po, maglagay ng helmet, 'di ba? So, kumpara sa single motorcycle, helmet lang, walang seatbelt. So, mas safe po ang car racing. Another reason why pinili ko yung car racing kasi sa car racing, mas malaki ang prize kapag nanalo, 'di ba? Compare sa single motorcycle racing. Pangatlo, 'di ba? Kung kayo very aware sa news, marami po ang naaksidente at marami pong namamatay sa motorcycle kumpara sa car. Okay, ganun po. Kaya, kaya ang pipiliin natin ay car racing. Right. So, may tanong pa ba kayo tungkol doon sa topic natin? Okay, kung may tanong kayo, just raise your hand or comment on the comment section if you want to comment. And sana meron kayo natutunan sa topic na ito. At don't forget to subscribe, like, and share. Don't forget to follow. And don't forget to click the notification bell if you want to click that bell. Right? So, ito yung example ng motorcycle racing o motorcycle na pang racing at ito yung example ng car na pang car racing. Yan. So, sana someday ang ilan sa inyo ay makabili na ganitong uri ng sasakyan. Okay? Right. So, always smile and study your lesson always para maka-gain kayo ng knowledge and information. Right? Thanks so much for watching.